So, good morning guys. Happy New Year. Well, ito yung unang quick ride for the year. Nagkayaan ulit mag-coffee. Pero dito lang naman, so malapit lang. Sa Lingayen Baywalk tayo. Sa quick short ride. So niyaya ko na naman si Kenny. Sasama din yung bisa ko si Mau. So let's go, tara. Meet natin sila sa Shell. So on the way na tayo sa Shell ngayon. And baka feeling ko andun na si Kenny. Medyo late ako eh. Nga pala guys, yung unang vlog ko medyo malabo kasi naka 720p lang pala. So dapat sa pag-edit ko nakalagay 1080. Kaya nagtataka ako ba't parang malabo, weird. So hopefully this time mas malinaw. And dito na ako sa Shell. Tapos ako yung nauna. Let's wait for the other guys. A few moments later. So guys, ito yung mga kasama natin. So dumagdag pala yung isa. Nandito si Mark. So nandito dalawang Mark. Si Mau, Mark, and Kenny. Dala ni Mau yung poging R90. Tapos gamit din ni Mark yung Street Fighter ni Mau. So tara, kasama mga big boys. Chill ride daw eh. Sana nga. So makataon na naman si Kenny. So malapit lang to. I think from here pamunta doon pag walang traffic, maybe mga 15 minutes siguro or less, depende kay Kenny. Nakakatawa na si Kenny. Dito babaga lang daw siya guys. Kulang talaga yung daan kay Kenny. Sarap drive ng motor niya eh. Kanina tinest drive ko, hindi ko pala na record, sayang. Ganda. Napakalakas na boxer engine. So daan natin is sa Lingayen Baywalk. Doon ang entry din. Tatagos yun sa Lingayen. So okay yung daan doon eh, ganda. By the beach. Sabi ito mga kasama ko, kulang na kulang sa kanilang daan. Street Fighter. Kulang sa kanilang daan. So we're almost there sa Baywalk. Naamoy ko na yung sea breeze. So ito yung unang quick ride for the year. And next 2 days back to work na. So kailangan sulitin.
ito na yung beach side. And we're gonna go left, I think. Yeah, I think left. Pero paunahin natin si Kenny kasi hindi ko lang kung saan yun. Yan yung beach, oh. Wow. Daming tao pala sa beach, ah. Paunahin natin si Kenny kasi hindi ko lang kung saan yun. Daming people. Daming tao, hindi ko lang kung saan. Ganda ng view. Sarap ng weather. Pero medyo umiinit na ata. So we're here na guys sa munting coffee area natin, pero daming tao eh. So sabi namin direksyon na lang namin tong Baywalk. Ganda ng dulo nito eh. Doon nag-prenup si Mao. So let's check it out. Tara. Let's go. Ganda ng view dun eh. Kita mo yung ano, yung mountain na yun. Kitang-kita dun sa area na yun. Open na open. Ang ganda. So, and I think saan ba yung daan dito? Yung daan dito. Or doon. Sa kabila. I'm not sure. Ako dito. So, dito tayo sa capital ng Lingayen. Ito yung daan natin papunta doon sa Baywalk, sa other side ng Baywalk. Okay din dito eh. Nice, linis. Okay. Alali lang naman kami. Hindi na kami haataw dito. Kala ko paparahin ako. Nice. Close pala din. So, right tayo dito. Teka, saan na ba tayo? Where is the entrance? Ayun. Yung beach. Ganda. Nakaka-relax yung mga ganitong view eh. Pero feeling ko maraming tao dun sa dulo nito. Oras na ba? 8 o'clock. So ito yung daan papunta dun sa dulo. Straight lang to. Ganito lang. Dun sa pupunta natin, dun nag-prenup shoot si Mao. Pero I think mas maganda na ngayon eh. Last na punta ko pa doon, ito lang din December, kasama ko yung baby ko tsaka yung wife ko.
halos walang tao nun, pero ngayon feeling ko maraming tao. May sand dito, dati wala eh. Ayan, beach. Medyo madulas yung daan, so ingat lang. At hindi tayo pang madulas na gulong. Baka dumulas tayo, wag naman sana. Naramdaman ko eh, parang hindi ko masyado kumakapit yung gulong eh. Dulas. Sana okay lang yung may mga kasama natin, lalo yung panigali. Sana okay lang sila. Yeah, let's wait for them. Hirap i-control eh. Yan, okay naman na sila. Okay, I think they're good. May sand eh. Shit, medyo madulas na naman ata dito. Basa kasi yung sand. Kaya wala masyadong traction yung gulong. So, daan-daan lang tayo. Yan. Good. Concrete. We're here, ito na yung dulo. And ganda ng view talaga, pero mas maraming tao ata. Walang view. Yun yung sinasabi ko. Ganda ng view dito sa area na to. Parang very calm and relaxing. Ano, ganda mag-picture dito eh. Hanap tayo ng magandang position. Dito tayo. Ganda. Please like, comment, and subscribe.